Oh, no, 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 no. They ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it. What's up guys? Kamusta kayo dyan? Dubaikers TV nga po pala. At kasama natin ngayon yung bayaw ko, si Kuya Richard. Wala pa tayong plano sa ngayon, pero kailangan mo natin daanin yung kaibigan ko kasi meron akong kailangan iabot sa kanya. Ganyan pa. Andrew! Ha? Baka may mga pa maganda. Oh, hindi. Sige, bibili na lang tayo kapag ganas ng COVID. Oo. Hi! So yun guys, nabigay na natin. Ngayon, pupunta tayo sa tindahan ng bike para bumili ng... Kasi si Kuya wala siyang ganito, nang hiram lang siya sa kaibigan namin. So, let's go!
Sarap guys. Sobrang sarap magbike, sarap magpapawis. Enjoy. Oo. Oo. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. How much? 15 lang. Come on, come on. Dahil palang mga nangangawil dito. Nadamay ka. Nadamay ka sa kanya. Putik oh. Grabe, tapos lang to. Wala na naman. 10 beses lang ito ang pusa. Uy! Ay, yun pala. Yun pala. Easy one. Yun pala. So guys, nakalimutan ko palang sabihin sa inyo na kung gusto niyo sumakay sa mga docros na nakikita nyo gaya nito, pwedeng pwede. Alam ko may mga page sila sa Facebook. Message nyo lang yung mga page nila, then magre-reply sila sa inyo. Ang alam ko 50 dirhams yata per head. Kasama na dun yung buffet. Tapos nililibot nila kayo around sa lugar na to hanggang dun sa dulo. Last year nung pumunta yung parents ko dito, nagganyan din kami, and talagang sobrang sulit. Sa mga gustong mag-try dyan, mag-message lang kayo sa mga FB nila, mag-search kayo, marami dyan sigurado. So bali parang eto na yata yung dulo, no? Hindi ko sure, pero hindi na kami pwedeng pumunta pa doon kasi sobrang layo na doon, tsaka 6 PM na din. May curfew ng 8 PM dito, so dapat bago mag 7 PM makarating na kami ng bahay. Pina tayo? Go!